natin ngayon is sweet and spicy alamang. Kailangan natin ng bawang, sibuyas, kamatis, siling labuyo, at alamang special. Iwain po natin na maliliit ang kamatis. Ang ratio po natin sa kamatis, if 1 kilo ang alamang, 1 kilo din po ang kamatis. Ito po ang recipe ko na sweet and spicy alamang namana ko pa sa lola ko. Kasi nung elementary pa ho ako, meron din kaming puno ng mangga. Tuwing summer, nagtitinda ako, tapos si lola ang nagluluto. Pag nauubusan kami ng alamang, ako nang inuutusan niya. Tapos pag kukunti na lang, as in konti na lang yung natitirang alamang na para pamigay doon sa bumibili ng mangga, nadadagdagan na lang niya sa akin ng sauce. Okay, sunod na po nating hiwain ang siling labuyo. Kapag marami po kayong siling labuyo na hihiwain, na-advise ko po na mag-plastic gloves kayo kasi sobrang init po niya sa kamay pag napapadami na. Kaya kailangan plastic gloves or yung gloves na rubber. Ganun ho. Tapos, pagkatapos nyo po maghiwa ng siling labuyo, maghugas po kayo mabuti ng kamay. Kailangan, madaming sabon para mawala yung anghang sa kamay. Then, sunod po natin ang bawang. Hindi na po natin siya hihiwain kasi kailangan dito talagang maliliit. Kaya gagamit na po tayo ng chopper. Hindi na po tayo gumamit kanina ng chopper sa kamatis kasi mas masarap din po yung parang medyo chunky yung kamatis sa alamang. Yung nakakain ng kamatis. Kasi pag ginap po natin siya, halos na ho yun, halos wala na. Pag naluto, parang sauce na siya. Ganun. Ito nga po palang bawang natin is 5 ulo ng bawang. Then, sunod na po natin ng sibuyas. 4 hanggang 5 sibuyas po pwede natin ilagay.
hiwa-hiwain po muna natin para hindi mahirapan yung chopper at saka para magkasya siya. Alam nyo ba guys, itong chopper na to, hindi ko to bili eh. Actually, na-barter ko lang to. Sa isang balot na na cheesecake. Yan, o diba? Ang bilis mag-chop. Kung ito, hiniwa natin ng kutsilyo, mamaya pa to. Tagal-tagal. At saka hindi ka maluluha pag ito ang ginamit natin. Yan, ready na po ang ating mga ingredients, mga hiwa na. Ating bawang, sibuyas, sili, at kamatis. Ngayon, magpainit naman po tayo ng kawali. Lagyan po natin ng mga 1 cup ng oil. Mainit na ho, lagay na po natin yung bawang. Then, isunod na po natin yung sibuyas. Pag medyo magba-brown na siya at medyo luto na yung ating sibuyas, susunod na po nating ilagay ang kamatis. Sabay na po nating ilagay ang kamatis at siling labuyo. Kailangan po yung kamatis natin lutong-luto. Kasi pag hindi po siya masyadong luto, madaling nasisira yung alamang natin. Since pang-benta or pang-negosyo itong ating gagawin alamang, may hindi lang siya one day, ubos agad. Yan, sunod na po natin ang pamintang pino. Malambot na po yung ating kamatis. Tsaka nga pala guys, hindi na pasama sa
na rin po ng patis. Mga 3 tablespoon ng patis. Ayan, since malambot na yung kamatis, luto na yung kamatis, ilagay na po natin yung alamang. Yung alamang po, bago nyo ilagay, hugasan nyo po muna mabuti. Tapos, pipigain po para para hindi siya masyadong maalat. Ang alamang guys, medyo matakaw sa mantika. Kaya kung tingin nyo medyo nabibitin sa mantika, pwede nyo dagdagan. Malakas siya kumain ng mantika pag niluluto. Na-absorb niya mabuti yung mantika. Halu-haluin lang po natin. Medyo matagal lang po talaga magluto ng alamang. Kasi kailangan lutong-luto talaga. Para pang matagalan, para pwede siyang tumagal hanggang 1 to 2 months. Every now and then, pwede nyo halo-haloin. Tapos, lagyan ho natin ng mga 3 cups ng brown sugar. 3 cups po ang inilagay natin kasi 1 kilo of alamang yung ating niluluto. Haluin lang po muna natin mabuti. Pag nahalo na mabuti, pwede natin muna siyang hayaang malutong mabuti pero sa mahinang apo lang. Very low. Para hindi mabigla yung luto. Ayan, malapit na po maluto ang ating sweet and spicy alamang. Okay na po, ready na po for packaging ang ating alamang. Thank you ulit guys for watching my video. Don't forget to subscribe, like, and share. And click nyo na rin po yung bell button para ma-notify po kayo. Thank you!